Unity pamurin apinining pasibayo ng buring isubong Presidente Ferdinand Marcos Jr. kang 2025 elections anya kano binuure ing alyanso para sa bagong Pilipinas. Merapat yan iting Miyerkules, May 8 ing alliance signing pilatanan ng Partido Federal ng Pilipinas apamuntukan ng Marcos Jr. antimong chairman. At ning lakas Christian Muslim Democrats apamuntukan na naman ng kayang pinsan ahi House Speaker Martin Romualdez antimong presidente. Ginagawa natin ito dahil kailangan natin ng pagkakaisa. Kailangan natin ng pagkakaisa dahil ito ang tanging solusyon sa mga suliranin na hinaharap ng lipunan ng Pilipinas. Tayo ay magseserbisyo at pagagandahin natin ang buhay ng bawat Pilipino. Yan ang patuloy na ating pangako at sumpa para tulungan ang bawat Pilipino. Kaya bela ka rin signatories ni Romualdez, Senador Bong Revilla at Chairman ng Lakas CMD, at ing karelang Executive Vice President ay House Majority Leader Manuel Jose Dalipe. Migpirma naman kayang Partido Federal ng Pilipinas o PFP South Cotabato Governor Reynaldo Tamayo Jr. at Presidente ng Partido. Ing karelang Executive Vice President ay Special Assistant to the President Antonio Lagdameo Jr. at ang Presidential Son at House Senior Deputy Majority Leader Sandro Marcos ang karelang Vice Chairman. Tinago niya naman kang masabing okasyon na merapat kang Manila Polo Club kang Makati City, dating Presidente at ngeni Pampanga 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo at Chairman Emeritus ng Lakas CMD. Ing Lakas CMD ing ruling party ngeni king House of Representatives. This alliance is more than just a political union. It represents a collective commitment to the prosperity and welfare of every Filipino and heralds a new era of governance founded on integrity, transparency, accountability, and inclusivity. The Alyansa para sa Bagong Pilipinas brings together the Partido Federal ng Pilipinas and the Lakas Christian Muslim Democrats, forming the most powerful political force in our country today. Samantala, sinabi ng Romualdez ang makabusniya pamurin ing pisasabyan nung mayabe yakeng alyansa para sa Bagong Pilipinas ing partido ng Vice President Sara Duterte ahugpong pagbabago. At tatanda ng magdesign yakeng Lakas CMD Duterte, anyang Mayo ning milabasan na banwa kaya rin ng Milako Arroyo kang panga Senior Deputy Speaker kang Kamara. Kaya be ng Justin Dizon, ako po Idanica Gino ating pusong makabalen.